Hello guys, welcome to Ibyang Vlog. So, here we go again. Gandaan mo kayo ilagay ito i-intro. Hi guys, so ngayon mag-makeup tutorial tayo ngayon with my friend. Special thanks to Maggie Savor sa mga nabudol kong makeup sa kanya. Thank you, ma'am. Siyempre, sa ating model na si Vanessa Caballero de Paz. Thank you so much, Dai. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's vlog, mag-makeup tutorial po tayo ngayon. So, ang pinakaunang step guys ay maglalagay tayo ng lightness stronghold mousse para mabilis itong kulutin. Dahil wala tayong curling iron guys, pwede tayong gumamit ng straightening iron and then pagkatapos i-roll up and then secure with hairpin. Pagkatapos nating iset ang buhok guys, maglalagay tayo ng Insta Fix and Go. 2-in-1 siya na primer and setting spray over sa mukha ng ating model. At dahil bushy brows ang gusto na kilay ng ating model ay gagamit tayo ng The Brow Biz na para siyang wax na pang-set ng kilay na parang katrio na. Diba? At pagkatapos guys, lilinisin lang natin ito gamit ang concealer. After that, maglalagay na tayo ng liquid foundation all over her face. Spread lang natin ang liquid foundation gamit ang beauty blender evenly para pantay ang kulay. Para waray katatsa-tatsa. Di ba, Day? Cha! Para mag-create ng illusion na mas maliit yung mukha niya, maglalagay tayo ng concealer sa under eye, both eyes. Ganon-ganon lang. Ganyan. Sige, apply lang. Sa nose line, lagyan din natin ang noo, pati na ang chin, at ang upper lip. Gamit ang ating beauty blender, i-blend lang natin ito nang wala na tayong makitang edges. Make sure na even ang pagka-distribute ng product. Sa mga sulok na din na kayang i-blend ng beauty blender, pwede na tayong gumamit ng makeup brush. Pag na-blend na natin ng maayos ang concealer, maglalagay na tayo ng loose powder at ibababad lamang ito ng ilang minuto. Huwag muna nating i-brush para mag-set siya na pag pinagpawisan hindi siya mag-create ng crease or mga linya-linya or something. And then proceed na tayo guys sa eyeshadow. Gagamitin natin muna yung something orangey para sa smooth transition ng ating eyeshadow. Using the blending brush. And then, maglalagay tayo ng darker shade ng eyeshadow sa inner corner ng pinaglagyan natin ng eyeshadow to create depth set. Mahalaga sa pag-apply ng eyeshadow guys na smooth ang transition. Kailangan ma-blend ito natin ng maayos hanggang sa wala ka nang makitang edges sa eyeshadow. Then gagawa tayo ng cut crease gamit ang ating concealer upang kumapit masyado yung ilalagay nating shimmering na something na eyeshadow. Pwede mo rin gamitin yung finger mo para makontrol mo ng maayos yung pag-blend.
Kung saan mo na ilagay yung concealer, doon mo rin ilalagay yung eyeshadow na something glittery. Like glitters or something shimmering. Do the same thing on the other side. Pagkatapos ng eyeshadow, ibabrush na natin ang excess powder sa ginawa nating baking. Ganyan. I-brush-brush lang para maging smooth. Pasensya na guys, parang yellowish yung ano natin, yung powder. Because nakasit sa yellow yung ano natin, yung ring light. And then, i-contour natin siya gamit ang contouring powder. Kaya ang button sa tawag, basta pang contour siya guys. Sa ano, para mas maliit yung mukha mo tingnan. Diba? I-apply na din natin ang blush on para naman mamula-mula ang mukha ng ating inay. Diba, Nay? Tuwag bayot. Para way agtang na muliki. Charing. Charit lang. Pwede ka rin maglagay ng konting powder sa ibaba ng cheeks para ma-define yung contour. Pagkatapos ng eyeshadow guys, saka pa lang tayo maglalagay ng eyeliner. Pag gagawa kayo ng cat eye guys, lagyan nyo muna ng black eyeshadow yung gilid as a guide para alam mo kung saan mo ilalagay yung wing. At pag sa tingin mo ay maayos mo nang nailagay ang wing gamit ang eyeshadow na black, pwede ka nang maglagay ng liquid eyeliner as a coat. Yan, para finalize na. O diba? Perfect ang tulis, diba? Charita. Diretsong liquid eyeliner kasi mahirap na siyang burahin pag nagkamali. Pag perfect na ang eyeliner, then pwede na tayo maglagay ng false eyelashes. Make sure na madami mong glue na ilalagay para secure siya at hindi siya basta-basta natatanggal. Lalo na pag mahangin o kaya pinagpapawisan. Sige, pikit ka lang muna ma'am. Huwag ka munang dumilat para hindi siya matanggal. Yan, ganyan lang muna. Stay. Para di makastiguan. Charing. Diba? Parang natutulog lang. By St. Peter. Charing. Charita. Oh. Pag may contour tsaka blush on na guys, pwede na tayong mag-apply ng highlighter para looks Korean glass skin. Wow na wow. Sana all. Ni sigad po din taon mamaluoy ka. Di ka guday mangisi. Nya pala. Ganon din sa kabila guys, lagyan din natin ng highlighter. Then gamit ang brown eyeshadow, gagawa tayo ng nose line para mas matangos tingnan ng ilong ng ating inay. Tama ba, Nay? Bungol man yung tawag kini atong model. Di man mo tubag. Charing lang guys. Dahil umaga guys, hindi natin kakapalan yung nose line ni inay para looks natural pa rin sa daylight.
Tapos konting highlighter sa ilong. Yan, ganyan. Maliit ang kanyang mga mata guys dahil chinita siya. Maglalagay tayo ng white eyeliner sa inner corner para mas malaki tignan yung mata niya. Sige, tingin ka lang sa taas, ma'am. Yan, ganyan. Huwag kang tumingin sa baba. Huwag kang pumikit. And then brown eyeshadow sa baba at saka konting black. O diba? Ganyan nga. Fierce na fierce. At saka maglagay din tayo ng konting highlighter sa upper lip para ma-define ang shape ng kanyang lips. At para ma-draw natin ng maayos ang kanyang shape ng kanyang labi, gagamit tayo ng lip liner. Nakakatulong din yung highlighter guys para ma-define yung shape ng lips na hindi na tayo mahirapan pag-trace gamit ang lip liner. At dahil aatin siya sa kasal ng kanyang ex-boyfriend guys, so ang gusto niyang lipstick ay nude kasi umaga daw, daytime. Amo ang siringan, boktot na iring. Maglalagay din tayo ng konting highlighter sa corner ng kanyang mata kung saan nakalagay ang muta para mukha siyang teary eye. And there you go guys. Tapos na po tayo sa pag-makeup and then let's go to fix her hair. And since gusto daw niya ng yung big hair na mala Venezuelan look ng mga beauty queens, so ititis natin yung buhok niya para mag-create siya ng volume. Para bouncy at buhaghag yung hair guys na kulot, pwede nyo i-brush gamit ang round brush o kaya flat brush. Pero yung hawak ko kasi ngayon is rat tail comb, kaya ito na lang, pwede naman. O diba? Imelda, ikaw ba yan? Aw. There you go guys, tapos na siya. Magbibihis lang and babalik siya for the final look. I'm feeling good. Thank you for watching guys. Please like, please subscribe if you haven't yet, and see you in my next vlog. Bye!